Good morning everyone, nagbabalik po tayo ang nag-iisang noontime show sa umaga. I'm your host, Alden Recharge, at ito ang Wheel of Fortune! Ayan. Ang tema po natin ngayon ay about microprocessors and microcontrollers at kasama po natin ngayon ang 4 na estudyante from Technological University of the Philippines, Manila. Ayan. Pakilala na po natin sila. Contestant number 1 from Quezon City, Emmanuel Paraiso. Contestant number 2 from Maykawayan, Bulacan, Gian, Emil, Billones. Contestant number 3 from Ubanto, Bulacan, Romeo, Gian, Carlo, Austria. And last but not the least, contestant number 4 from Quezon City din, Angelo, Cayago. So, ayun na nga po yung 4 nating contestants for today from TUP Manila. Game rules po natin ay simpleng-simple lang. Each contestant ay bibigyan ng 3 questions at kapag nasagot nila ang per question, mag-i-spin sila sa ating lucky wheel para sa katumbas na pera. At yung pera na yon ay iipunin natin sa kanilang money bank. Pagtapos ng lahat ng contestants na matanong ay bibilangin yung naipong pera sa money bank nila. At kung sino may pinakamataas na pera ay mananalo na $1 million. Ayun lang po. Ngayon, simulan na po natin. So, contestant number 1, Mr. Paraiso. Tingnan natin ang iyong lucky wheel. Wow! $5,000 kagad. So, for $5,000, question number 1, Mr. Paraiso. Eto na. Question number 1. Who is John von Neumann? Sino nga ba si John von? He was a Hungarian-American mathematician, physicist, computer scientist, engineer, and polymath. Pinanganak siya noong December 28, 1903. Namatay noong February 8, 1957. Tapos yung kanyang kilalang invention is von Neumann's entropy. At dahil tama ang sagot ni Mr. Paraiso, meron na siyang $5,000 sa kanyang money bank. At for question number 2, Mr. Paraiso, spin mo na yan. Okay, $400 naman. Ang question number 2 mo, Mr. Paraiso. Eto na. Question number 2. What is John von Neumann architecture? Yung von Neumann's entropy is related sa quantum physics. So, John von Neumann's architecture. Von Neumann's architecture was first published by John von Neumann in 1945. His computer architecture design consists of a control unit, arithmetic and logic unit, memory unit registers, and inputs, outputs. Von Neumann's architecture is based on a stored program computer concept where instruction data and program data are stored in the same memory. This design is still used in the most computers produced today. So on the presentation, we have John von Neumann's architecture. Makikita naman natin. We have input device and we have CPU and the output device. So, yung CPU, meron siyang mga control unit, arithmetic, or logic unit, yung registers. Meron tayong PC, CIR, AC, MAR, and MVAR na meron ding memory unit. So, central processing unit. The central processing unit is the electronic circuit responsible for executing the instruction of a computer program. So, ito yung example ng CPU. And we have registers. The registers are high-speed storage areas in the CPU.
So, bakit nga ba kailangan high speed siya? Kasi, ito yung dito dumadaan yung mga instruction na dapat i-dissimulate. Kaya kailangan high speed. So, we have MAR, the memory address register. Memory address register holds the memory location of data that needs to be accessed. So, next is MDAR memory data register holds data that is being transferred to or from memory. At the AC accumulator where intermediate arithmetic and logic resources are stored. And we have PC program counters contains the address of the next instruction to be executed. And the CIR current instruction register contains the current instruction during process. So, yun lang yung mga napapalog sa register. Sasahan lang natin. So, we have the tayo ng arithmetic logic unit, the ALU, the control unit, which is CU, and this buses, memory unit, yung buses. Alam na natin ba tayo mga address bus, yung mga address bus, data bus, and standard. Why does the computer have cycle? Ito na. Ito na natin. Bakit nga ba natin ginagamit yung cycle ni Gian von Neumann? So, in order for the computer to understand what is instruction and what is data. So, syempre sa action or kahit tayo din, we take orders. Tapos, bibigyan tayo ng certain instruction para i-execute yun sa expected na action or needed outcome. Why is fetch decode to execute cycle important? So, the fetch decode cycle or the fetch decode execute cycle is the basic operation of a computer. Ito yung pinaka-basic. Parang sa atin to. Kung i-compare natin to sa tao, we have basic chores sa pang-araw-araw natin, sa pagising natin. Meron tayong tututpush tayo, hindi nang kumakain. So, gano'n din sa computer. Ito yung yung basic chores niya or basic routine niya pag nagra-run na siya. So, kailan nga ba nag-i-start itong fetch decode execute cycle? Nag-start ko once na in-open natin yung computer. How does the fetch decode execute cycle works? The main job of CPU is to execute program using the fetch decode cycle, also known as the instruction cycle. Tanda natin, instruction cycle. Ibig sabihin, yung instruction, doon talaga nagpo-focus yung pinaka-main topic natin, instruction. Kasi, pag binigyan tayo ng instruction, kailangan talaga natin ng action or the expected result. This cycle begins as soon as your computer turns. Like I said earlier, nag-i-start yung cycle pagkabukas ng computer natin. Sabihin meron tayong booting up. So, andun na. Yun na yun. Parang kung sa atin, sa pang-araw-araw natin, booting up means yung pag-gising or pag-start na natin na pag-execute or pag-take ng orders mula sa utak natin. For example, kung hindi naman pare-parehas na pag sinabi pag-gising, lalabas ka kaagad. No. Siyempre, pag-gising mo, meron kang pwede mong ibahin yung cycle mo. Ibahin yung instruction na dapat mong execute. Tama na naman si Mr. Paraiso. So ngayon, meron na siyang 5,400 sa kanyang money bank. So for question number 3, spin na natin ulit.
$800 naman. So, ang question number 3 mo, pag tama to, Mr. Paraiso, dadagdag natin yung $800 sa 5,400 mo. So, ito na. Question number 3. Explain fetch in fetch, decode, execute cycle. Fetching. So, tandaan natin yung cycle, hindi lang ito yung paulit-ulit na ginagawa ng computer. Ito yung nag-represent kung paano yung cycle ng instruction, hindi yung cycle ng bawat gawain. So, each instruction randomly executed in not fixed time. Hindi siya ina-execute or ini-instruct yung data sa specific time. So, pwede siya mangyari sa ibang oras kasi yung cycle, yung process lang yon ng pag-execute and how the instruction data input runs. So, fetch, the program counter stores the address of the next instruction to fetch. So, in fetching, this is the copy of the memory or the MAR. So the MAR is now loaded with the address of the instructions being fetched. So yung MAR na-load na ng data or the instruction data. So meron na yung address. The next one is the memory address. Place the address to be used in the address bus. So like I said earlier, yung MAR is loaded na ng instruction na may address, may specific address, and mapaplace to si address sa address bus. Another address bus siya ay nagdi-dissimulate ng hindi nagdi-dissimulate nagde-deliver ng instruction sa specific place. So that's why it's called address bus. So next, the control unit then sends a signal over the control bus to the memory. Yung MAR, nag-trigger siya ng signal, so the memory chip in the main memory places the content of the address or yung instruction data na ina-ask sa data bus. Next, the data from the address is transferred back to CPU over the data bus where it is loaded into MVAR. Ito na yung yung action na i-deliver or yung instruction ipinasa. So nagpa-process na siya si data instruction, then babalik siya sa CPU. This consists of the instruction or the OP code and the data part or yung operand. So tandaan lang lagi natin yung cycle ni Gian von Neumann or von Neumann's architecture. Ito yung cycle na hindi siya specific na pagkabukas mo ng computer may gagawin ka na agad na dapat mong gawin. So pwede siyang random. Pwede pag-open mo ng computer, naglaran na yung cycle. Then, yung mag-i-input ka sa cycle na, pwede ka mag-bukas ng Google, or magbukas ka ng files, or magsasaka muna ng flash drive. So, random siya. Ayun, tama na naman si Mr. Paraiso. So, out of 3 questions, 3 yung tinama niya. So, lipat na tayo kay contestant number 2, Romeo Kawayan Bulacan, Gian Emil Billones. Pasok! Okay, ayan na. So, spin na natin lang ko yung question number 1. $900. Wow! So, kung masasagot mo yung question number 1,
Mayroon ka na kagad $900, Mr. Billones. Ito na ang question number 1 mo. Question number 1. Explain the code in fetch, decode, execute cycle. Good. How can I decide what's right? And how did we get here? Well, I think I know. Yan. Sabi ng decode. So, decode. Definition is the next step for the CPU to interpret the data just fetch is to decode it. This instruction in the CIR is split into the opcode and operand. Yung CIR na sinasabi dito is current instruction register kung saan nandun nakalagay yung next na gagawin daw yung instruction na sinasabi sa galing sa memory. And opcode and operands, they are the instruction o kung anong gagawin. Then, the decode unit of CPU analyzes the instruction in the CIR and decodes it. The decode unit has an instruction set that defines the opcodes and so what commands to carry out. Every CPU will have its own instruction set defining legitimate commands. The opcode determines what part of the hardware is needed for execution. Yan. Sinabi sa unang definition is yun nga, yung opcode magsasabi kung ano gagamitin yung operation sa ALU, kung logic ba siya o arithmetic. Then, ang nangyayari din sa decode is a series of microsignals are sent to different areas to prepare the CPU for readiness of the next step. Yan. Sa decode daw, sinasabi na parang ginigising niya yung CPU na may gagawin na siya. Yan. Pero wala pang gagawin. Parang sinisignal lang. Next is, the data to be operated on may be passed on to ALU. Sabi ko nga kanina. Tapos, it may be used with the operation which is then copied to MAR. Isang uri ng register siya, yung MAR. Or the data to be operated on this copied to MDR. Register uli siya ng data. Ito, yung MAR, ang address. Ito, data register. Palong-palo mga contestant natin ngayon ah. Tama na naman. Okay, Mr. Billones, question number 2 mo. $400 naman. So, eto na, question number 2 mo. Question number 2. Explain execute in fetch, decode, execute cycle. Execute. Sabi nga dito, ideas are cheap, ideas are easy, ideas are common. Everybody has ideas. Ideas are highly overvalued. Execution is all that matters. Yun. Baliwala nga yung ang pag-fetch at pag-decode mo kung di mo naman gagawin yung di mo ma-execute kung ano yung dapat yun. Then, definition, the execution sequence is the phase in which the CPU directs components how to complete tasks and continuously communicates with them until instructions gathered from the fetch and decode phases are successfully executed. So, ang sinasabi dito, ang execute ang pangatlong cycle, hindi siya pwedeng gawin kung wala siyang na-fetch o kaya walang na-decode. And at siyempre, di rin pupunta sa fetch kung di ka tapos mag-execute. Kaya nga sila cycle. And then, definitions, the appropriate instruction is carried out upon the data in the MDR or accumulator by the execute unit. Yun, sinasabi lang dito na pagkatapos ma-execute, dito daw sila mapupunta. Pwede daw sa MDR or sa accumulator. Accumulator is isang uri ng register na kapupuntahan pagkatapos mo i-execute. Then, the results of arithmetic logic unit are output into another register called the accumulator. Yan, sinabi ko na kanina. Pero pwede siyang sa another register. Yan. The control unit assigns new signal to reset the CPU to prepare for the next cycle. So, yung execute din, sa execute part din, parang sinasabi, nire-ready niya na yung gagana uli daw si fetch. Yun. Okay, question number 3, Mr. Billones. So far, meron ka ng $900 tsaka $400 sa money bank mo. Spin na natin para malaman.
$350. So, pag nasagot mo to, dadagdag natin yan sa money bank mo. Ito na, question number 3. Question number 3. How does the entire machine cycle work? Ito, simplified schematic diagram of microprocessor system. Yan. Ito yung parang, i-explain ko yan. Ito, next na. Magbibigay ako sample para maintindihan nyo mabuti yung cycle. So, yan. Ito. Ang command na gusto kong gawin ng computer is to increment A. Ito siya. Lang Yan. Increment A. Nakita niyan. Increment ang gusto. So, ang computer, di naman increment A mismo yung ginagamit nila. Gumagamit sila ng binary codes. So, ito yung binary codes niya. And then, i-convert pa siya sa hexadecimal. Yan. Ayan yung instruction na gusto kong gawin. Then, una niyang pupuntahan is, mapupunta siya sa isang address sa memory. Yan. Ito yung address, AE00, tapos ito yung instruction na gusto kong gawin. Then, ang unang pupuntahan niya is, so, ito na yung fetch. Una is the program counter. Isa siyang uri ng register na address lang ang nababasa. Kita niyo naman, imbis na 3C yung binasa, yung address yung binasa, yung AE00. Yan. Kaya AE, address lang ang binabasa ng program counter. Next is mapupunta siya sa memory address register. Isang uri ng register kung saan address lang uli ang binabasa. So, yan ay next step. Nasa fetch pa rin tayo. Then, is dadaan siya sa isang address bus. Pag sinabing address bus, parang mga address lang ang pwedeng dumaan dyan. Ayan, kagaya niyan, AE00. Siya lang makakadaan dyan. Di siya pwede sa data bus. Then, ito yung address bus. So, dito siya mapupunta. Yan. Sa control line. Ang gagawin ng pag napunta na doon yung address is parang mag-send siya ng signal sa control line na papunta control unit. Ang CS means parang sinasabi dito, mag-send ng low signal. Ayan, kaya sa baba. Low, parang low signal siya. Parang sinasabi na na mag-switch ka na mag-switch na kasi may instruction na. Kasi ito naman read and write, sinasabi diyan na i-read niya na yung instruction. So, ayun na. Punta na siya sa control unit. Ang next na mangyayari is babasahin niya na yung instruction na nasa address AE00. Bali, itong 3C na mismo. And dadaan siya sa data bus. Dadaan. Pag data bus, data lang ang makakadaan. Hindi pwedeng address. Yan. Ang next na pumuntahan is buffer register or yung MDR. Isa siyang uri ng register na data. Data lang yung pwedeng pumunta dyan sa register. Yan. 3C. Then, pumunta siya sa instruction register. Yan. Yan yung last part ng fetch sa instruction register. Ang instruction register, dyan napupunta kung ano yung next na mangyayari na dapat i-execute. Yan. So, pupunta, parang, ayan na, decoder na, di ba? Decoder part na tayo, pangalawang part na ng cycle. Sasabihin ng decoder sa control unit na identify dapat kung ano yung dapat na gawin sa instruction. Bali, di ba ang instruction na gusto natin is to increment the A. So, sasabihin niya sa ALU na gumana na. Kasi di ba ALU is the responsible sa logical and arithmetic operation. Since increment A is isang uri ng arithmetic operation, di ba sabi, register A yung i-increment natin. So, ito siya, di ba, register A. Kukunin niya ng ALU. Ang value ng nasa register A is 00H. I-increment daw yan. So, nasa ALU. Then, gagawin na ALU yung trabaho niya. Yan. Naging 01.
So ano na tayo, nasa execute part na tayo. Then, pagka-execute ng ALU nung dapat niyang gawin, pupunta siya sa, yan, sa original na register. Di ba nga ang sabi, increment the value of register A. So, ayun na, na-execute na. Then, ang next niyan, magpe-fetch na uli. Yan, lalagay na yung next na address dito sa program counter. Yung address is AE01. Ito siya. Walang nakalagay. Kasi ang gusto lang naman natin is increment A. Ito, 3C. So, that's all. And may isa pa pala, hindi pa pala that's all. Ito pa, mas simplified na para alam nyo kung nasa ang part siya ng cycle. Yan, ito. Mas madali ito. Madaling yan, game. Ito siya. Ito, indicator kung nasaan siya, fetch, decode, execute. Ito yung mga register, program counter, di ba sinabi natin, ang kinukuha lang ng program counter is the address. Instruction register, ang pwedeng malagay lang dyan is yung instruction na talaga. Sa accumulator, ito yung sinabi kanina na last part o yung pupuntahan pagkatapos ng execute. Pwedeng dito, pwede din sa mismong register, depende sa instruction. Okay. Ito pala yung yung mga instruction. Ito yung RAM, address, ito 01, magsisimula sa 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, tas value, ito yung mga instruction. Yan. Sisimula tayo sa address 0. Yan. Yan. Sinabi dito na nasa fetch stage pa lang tayo. So, ipipetch niya yung, ayan, 0 is the address. Di ba, address na ngayon nakakuha ng program counter. Then, kukunin niya yung instruction register. Bari, ito, yung instruction is to load 6. Load 6. Yan, fetch pa lang tayo. Then, decode. Pansinin niyo gumagana yung clock, di ba? Yan. Sa decode naman, parang sinasabi dito kung anong dapat gawin. Load 6 daw means i-load itong nasa value ng nasa address 6. So, next dyan is to execute. Yan. Na-execute na natin. Di ba sabi dito load 6 as in-execute. Kaya napunta dyan yung 1. Yung value ng address 6. Balik ulit sa fetch. Kasi 1 na, di ba? Sabi ko, yung susunod na address pag new cycle na. Instruction register. Ang mapupunta dyan is yung value lang nasa address 1. Ang sabi dito, decode na tayo. Ang sabi dito, add 7. Ano yung nasa number 7? 1 daw. I-add mo yung nasa accumulator ng 1. Execute. Naging 2 na. Kasi nga, sabi kanina, add 7. Hindi add 7 na plus 7, sabi dito, i-add mo yung nasa address 7. Yan, 1. So, nag-iba na yung accumulator natin, naging 2. Ito yung parang sum. And next, magpe-fetch ulit tayo. Address 2 naman. Ang sinabi dito is store 6. So, decode. Store 6 daw. Ang gagawin is i-store daw yung accumulator sa address 6. I-store daw to, itong 2. Execute natin. Ayan, nakita nyo nagbago yung nasa address 6. So, tapos na-execute. Fetch uli sa 3. Ayan. Kinuha ng program counter, 3. Tapos, instruction register, yung instruction, jump 1 daw. Ibig sabihin ng jump 1, uulit tayo sa address 1. Yan. Decode na tayo. Sabi jump 1, di ba? Babalik daw tayo sa address 1. I-execute natin. Yan. Walang nangyari kasi jump 1 lang daw. Ito na ulit. Ipipetch natin yon.
in-execute na natin yung sinabi sa 3. Pinetch natin uli yung 1. Ang sabi uli sa 1, sa decode, is to add yung nasa value ng 7. It is equals to 1. Diba may 2 pa rin yung accumulator natin yun, di naman binabago, diba? Add 1 uli, execute natin, naging 3 na. So, 2 uli, fetch, store 6 daw. I-store daw yung i-decode natin, yan. Ang sabi, i-store daw yung accumulator sa 6. Diba? Bali, ito, magbabago yan pag in-execute natin. Ayan, naging 3. Nagigets nyo na ba? Yan. Ganun lang yung fetch, decode, execute cycle. Yan. Ayan, sa 3 na tayo. Yung accumulator natin naging 3. Ang sabi uli sa 3 is jump 1. Balik sa 3. Yan. Add 7. Yan, paulit. Okay, tapos na si Mr. Billones. Nasagot yung 3 questions niya, kagaya ni Mr. Paraiso. Proceed na tayo sa contestant number 3 from Obando, Bulacan. Gian, Carlo, Austria. Pasok! Ayan, kasama na natin si Mr. Austria. Mr. Austria, spin mo na yung question number 1 mo. Okay. $700 for question 1. Eto na, on screen. Question 1. What is the function of a microprocessor? Functions of microprocessor. So, di ba yung general function ng microprocessor is to process data? So, simula dito sa input, which is yung keyboard or mouse or anything na gumagana as input, papasok siya sa control unit. So then, yung control unit, i-extend siya ng timing signal sa memory, sa arithmetic logic unit, or sa anything pa na connected dun sa process na yun. So, from control unit, yung input na yun is-store sa memory. Tapos, ibabalik ulit ni memory kay control unit para naman ipasa niya kay arithmetic logic unit, which is siya yung gumagawa ng calculations ng microprocessor, yung mga adding, ganun, subtracting, kaya yung mga logic operations gaya ng comparing or or iba pa. So, pag na-solve na niya yung mga calculations na kailangan, babalik niya kay control unit, which is store ulit yung output ni ALU is ibabalik ulit kay control unit tapos kay memory para for future uses. Tapos, kung kailangan naman ng output, such as, kunyari, sa printer yung gagamitin, o kaya sa monitor, si control unit, is magsasend siya ulit ng signal doon sa output device, which is kung monitor siya, magsasend siya ng signal kay monitor na i-display niya yung output na kailangan. O kaya kay printer, magsasend siya ng signal na i-print yung ganitong file. So, yun yung general na ni microprocessor function. Input, process, tapos i-output niya. Ito yung mga tawag dun, examples ng function ni microprocessor. Una, controlling all other parts of the machine and sending timing signals. Gaya ng sinabi ko kanina kay control unit, nagsisend siya ng signal sa ibang devices na connected sa microprocessor. Transferring data between memory and I/O devices. Di ba yung microprocessor, hindi siya kagaya ng microcontroller na na kompleto na in one chip. Pag microprocessor, lang siya, microprocessor lang mismo. Na outside pa yung niya, input-output devices, tsaka yung RAM. 3. Fetching data and instruction from memory. Yung sa fetch, decode, execute cycle na na-discuss kanina, yan yun. Mag-fetch siya ng data kapag may bagong instruction na kailangan. Galing kay memory, kay system RAM. Number 4, decoding niya yung instruction. Yung na-fetch niya, de-decode niya. Number 5, performing arithmetical and logical operations. Gaya nung sinabi ko kanina dito, pag galing kay control unit, isisend niya kay ALU para mag-perform ng calculations tsaka ng logical operations. Number 6, executing programs stored in memory. Yung mga programs, tsaka instruction, tsaka commands na nakalagay kay memory, si microprocessor din yung bahala na mag-execute sa kanya.
So, number 7, performing communication among the input-output devices. Di ba nga, paulit-ulit tayo na yung microprocessor, wala siyang built-in na input-output devices. Hindi kagaya ng microcontroller. So, yung si microprocessor, siya lang yung bahala makipag-communicate to mga devices na yon through kay, control unit, which is nagsisend ng timing signal sa iba pang, devices na connected kay microprocessor. Yun. Tapos, ito yung niya, flowchart niya. Parang general flowchart. Begin. Begin. Tapos, awaiting for instructions. So, key decision symbol. So, kapag wala akong instruction na, na nare-receive, ulit-ulit lang siya. Ganyan. Looping lang siya kay, await lang siya ng await. So, pag may nakuha ng instruction, fetch na niya. Tapos, pag na-fetch niya, kasama din yung decode. Fetch and decode na yan. Para malaman kung kaninong devices siya, connected. So, execute. So, kapag alam na kung kaninong device connected yung instruction na yun, i-execute na siya. Yan. Instruction requiring service, decision symbol ulit. So, kapag no, store lang kay memory. Store the result kay memory yan. Para pag kailangan ulit yung particular na na yun, na output na yun, hindi na uulitin yung yung cycle. So, kung requiring ng service no, store the result, tas await na ulit ng bagong instruction. Pero kung requiring ng service, kagaya ng example ko kanina na sa monitor o kaya sa printer, yan, transfer control to interrupt handling program. So, di ba yung na-discuss dati na interrupt handling program, interrupt handling, siya yung yung translation from software to hardware. So, ibig sabihin kung mula dun sa instruction na yun na na-receive ni microprocessor, dahil kay interrupt handling, mapapasa na siya ngayon sa hardware na kinakailangan, which is pwedeng monitor, pwedeng printer. Ayun, $700. Nasa money bank na ni Mr. Austria dahil tama siya sa question 1. So, question 2, oh no, bankrupt. So, ibig sabihin ng bankrupt, balik sa 0 yung money bank ni Mr. Austria. Pero, pag nasagot niya yung question number 2 na to, bibigyan siya ng another chance na mag-spin ulit. So, question number 2, bigayin niya na. Question 2, what is instruction set architecture? Instruction set architecture. So, an instruction set used when what is called ISA or instruction set architecture is a code that the computer processor can understand. The language is ones and zeros or machine language. It contains instructions or tasks that controls the movement of bytes within the processor. So in short, the instruction set provides commands to the processor to tell it what needs to do. So yung instruction set, parang yun yung nagdidictate kung ano yung kaya at hindi kayang gawin ng microprocessor. So hard-coded siya dun sa microprocessor. So hindi ka pwedeng gumamit ng instruction set ng ibang microprocessor sa microprocessor mo. So, dapat compatible yung dalawa. Ito yung ibang example ng parang general na instruction set na makikita sa iba't ibang microprocessor. So, una, load. Load data from the memory into the microprocessor. So, next is add. Adding two numbers together. Hindi lang two numbers yan. Pwedeng several numbers yan. Nangyayari siya kay ALU. Comparing numbers. Again, kay ALU din nangyayari yan, which is yung sa logic section ni arithmetic logic unit. Input information from input devices. Example, keyboard and mouse. So, yun yung pagka na-receive ni microprocessor yan, ibig sabihin, merong input information na nanggagaling mula dun sa input devices ng computer. So, output information to output devices. Same thing. Pag na-receive na yan, ibig sabihin, kailangan may signal na isend dun sa hardware para mag-output ng information sa output devices. So, store information from microprocessor to RAM. Ito yung kanina sa
sa example kanina. Ito, ayun. Instruction requiring service. Kapag ka no, store the result. Yan yun. Ayun. Dahil nasagot ni Mr. Austria yung question number 2, ito na ang kanyang Bambawi spin. Ayan, $600, no? Kaso, from 0 to $600 siya. So, ayun. Proceed tayo sa question number 3 mo, Mr. Austria. Final question. Spin. So, malapit yung arrow sa $700, no? So, pag nasagot niya to, madadagdagan ulit yung money bank niya ng $700. So, ito na. Question number 3. Go. 3. Give the two major instruction set architecture being used today. So, yung dalawang major na types ng instruction set architecture na ginagamit ngayon is yung una, reduced instruction set computer or RISC. So, yung reduced instruction set computer is a type of microprocessor architecture that utilizes small, highly optimized set of instructions. One instruction will execute in one clock cycle. Commonly used siya sa tablets at smartphones o kaya sa mga embedded systems. Gaya ng sa mga kotse, ganun. So, yung example ng RISC na microprocessor is MIPS, ARM, tsaka SPARC. So, yung ARM yung madalas na ginagamit sa mobile cellphones, sa mga smartphones. So, ang reason kung bakit commonly used siya sa tablets tsaka smartphones is because yung RISC nga, one instruction will execute per one clock cycle. So, yung mga instruction doon is simple lang para kakayanin ng hardware. Kasi syempre, yung mobile phone, yung mga smartphones, naka-design siya para sa low energy consumption. So, kung magkakabit ka doon ng microprocessor na malakas, ibig sabihin mas madaming energy yung i-consume niya. So hindi siya pwede sa smartphones kasi syempre gusto natin, alam ng mga manufacturers na gusto ng mga tao sa smartphone is tumatagal yung battery. So di bali ng kahit sobrang bilis ng smartphone mo kung 30 minutes wala magagamit, wala din, di ba? So, yun yung reason kung bakit commonly use yung RISC sa mga smartphones at embedded systems. Complex Instruction Set Computer or CISC. A complex instruction set computer is a computer in which single instructions can execute several low-level operations or are capable of multi-step operations or addressing mode within single instruction. So, ibig sabihin sa pagka CISC microprocessors, yung isang instruction niya is kaya niya mag-execute ng several low-level operations. Unlike kay RISC na isang instruction niya is isang low-level operation lang. So, commonly used siya sa mga desktop tsaka laptop computers kasi nga kaya niya mag-execute ng complex instructions. Example nito yung mga Intel 8080 tsaka yung AMD and Intel's x86 processors which is yung ginagamit ngayon ng Intel tsaka AMD na instruction set architecture sa sa mga processors nila. So, para mas ma-gets nyo, ito, may brief example tayo. Kunyari, meron tayong memory dito, which is may index, row 1, row 2, row 3, tapos column 1, column 2, column 3. Tapos, siyempre, sa memory, may mga value yun. Ito yun, yung gray area, 1 to 9, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9. Tapos, sa instruction kasi natin, may format siya. So, instruction, destination to source. Para hindi kayo maligaw. Tapos, ang purpose natin ngayon is, kumuha ng dalawang value mula dun sa memory. Mag-multiplyin yung dalawang value. Tapos, yung product nila is store sa isang destination sa memory din. Okay? So, para gumagawa yon through RISC instruction set, una, maglo-load ka, which is magkukuha ng data from memory to microprocessor. So, ang source natin is row 1, column 1, which is ito yun, row 1, column 1. Ito,
value 1. So, si value 1 daw is ilo-load kay destination A, which is register A. Ayan, load na yan. Next is load, row 2, column 1. Row 2, column 1, which is 4. Ito yun. Ilo-load siya kay register B. Okay, so meron ng dalawang number. Pag mo multiply yung dalawang number ngayon, multiply si B kay A. So, 4 times 1 equals to 4. Hindi may product na tayo. Tapos yung last instruction is store natin si product kay row 1, column 1. Okay. So, di ba ito yung destination kanina na multiply. So, si 4 ngayon na galing sa product instruction natin is mapupunta na kay row 1, column 1 dito. Which is, dapat imbis na 1 to, magiging 4 na siya. Okay? So, yun yung sa RISC. Makikita natin, 4 yung instruction niya. So, sa CISC naman, isang instruction lang yung gagamitin natin. Ito lang, yung mult. So, ibig sabihin ng mult instruction, parang ganun din. Kukuha din siya ng dalawang value mula sa memory. Magmumultiply yan, tapos ibabalik sa isang destination sa memory. So, ang una natin is row 1, column 1 ulit, which is si number 1, value 1. Tapos si row 2, column 1, row 2, column 1, which is si 4. Ayan. So, 1 tsaka si 4. Ngayon, mumultiply natin sila, 1 times 4. Tapos, ibabalik natin yung product na yon kay row 1, column 1. Kay row 1, column 1. So, magiging 4 din to, imbis na 1. So, kung makikita nyo, sa RISC, ang dami niyang instruction. Pero sa isang clock cycle lang to, isang bagsakan lang yan. Kasi ito si CISC, medyo matagal siya kasi complex yung gagawin niya. Meron siyang several low-level operations sa loob. Imbis na, so, ang primary difference nila is kay RISC, isang instruction lang siya per one clock cycle. Si CISC naman, minimize niya yung number of instruction sa isang program. So, kung ito 4, ito isa lang. So, yun yung lang nila. Difference silang dalawa. Ayun. Tama si Mr. Austria. Sayang lang kasi na-bankrupt siya. Anyway, proceed tayo sa ating final contestant. Si Mr. Angelo Cayago. Ayan na. Kasama na natin siya. So, question number 1, Mr. Cayago. Spin mo na. $450, no? So, alam mo na. Question number 1. Go. Question number 1. What is the function of a microcontroller? Functional operation of microcontroller. What is microcontroller? Microcontroller is an integrated circuit which is a small, low-cost, and self-contained computer designed to handle a specific task in embedded systems. In simple words, a microcontroller is a small computer integrated into a single chip. So, yung microcontroller, isa siyang IC or integrated circuit na ginagamit para ma-handle or ma-control niya yung isang embedded device or embedded systems. And yung microcontroller daw is para na siyang maliit na computer na nasa isang chip. Basic function of microcontrollers. It receives input and gives a output after a process. Tulad ng microprocessor, tumatanggap din siya ng input and nilalabas din niya ito as a output. Dahil nga yung loob nito microcontroller is may CPU or processor na kung saan dun nagpa-process yung data. And next, it controls the functions of embedded system device. Tulad nga ng sabi ko kanina, nagko-control, nag-handle din siya ng iba't ibang embedded device like yung sa office machines, robots, mga sasakyan, and commonly sa mga gadgets. Next, it executes synchronous sequential logic circuits. So, dito naman, applicable din siya sa mga device na need ng counter or timer dahil nga daw nag-execute siya ng synchronous sequential logic circuit.
which is gawa siya sa combinational logic gates like NAND, NOR, XOR, and XNOR. So ito yung iba't ibang example ng embedded system. $450 money bank. So, question 2, Mr. Cayago. Spin na natin. Wow! $5,000 din. So, kung masasagot mo yung question number 2, sa'yo na yung $5,000 mo, Mr. Cayago. So, eto na. Number 2, examples of popular microcontroller. 4 popular microcontroller. Intel 8051 microcontroller. Yung 8051 microcontroller, yung operation niya is available lang sa 8 bits data. Bali, 8 bits data lang yung tinatanggap niya. And syempre, programmable din to dahil yung lahat naman ng microcontroller is programmable. Next, yung ARM microcontroller. Kung ito naman, compare mo sa 8051 microcontroller, yung processor naman nito sa loob is limited siya hanggang 32 to 64 bit. Next, PIC microcontroller. Ito naman, ito yung madalas nating ginagamit sa mga activity or experiment natin nung second year tayo. And ito naman limited siya sa 8 to 32 bit. Next, ABR microcontroller. Yung ABR microcontroller, made siya ng Atmel. And siya din yung parang improvise ng 8051 microcontroller dahil limited lang din nga siya sa 8-bit. Pero ito naman is mas mabilis mag-operate compared dun sa 8051 microcontroller. So, ayun, tama siya. So, kanya na yung $5,000, nasa money bank na niya. So, for final question, Mr. Cayago, spin na natin ulit. Oy! Napakalupit! $10,000. So, pag nasagot mo to, Mr. Cayago, dadagdagan ulit natin ng $10,000 yung money bank mo. Okay, final question. Ito na. Number 3, elements of a microcontroller. Next, elements inside the microcontroller. So, meron tayo, yung microcontrollers daw, merong CPU or processor, RAM, ROM, inputs, output port, clock, and other peripherals. Yan, nakikita naman natin dyan sa image. Next, advantage over microprocessor. Yung advantage ng microcontroller is, yun nga, small size, low cost, less power consumption, and dependable. Dependable siya dahil nga yung nakadepende yung program ng microcontroller kung sa anong device siya gagamitin. Ito na nga po, at dahil last contestant na si Mr. Cayago, proceed na tayo sa bilangan ng pera sa money bank. Emmanuel Paraiso with total of $6,200. Gian Emil Billones with $1,650. Mr. Austria with $2,000. And syempre, ang ating lucky winner, si Mr. Cayago na may $10,950 sa kanyang money bank. So, kitang-kita naman, no? Congratulations, Mr. Cayago. At nanalo ka ng $1 million. 1 milyon. Yan, tapos na po natin bilangin yung money bank nila. So, congratulations kay Mr. Cayago sa kanyang $1 million, no? So, dyan na po tayo nagtatapos. Again, Alden Richards po. I'm your host. At ito ang Wheel of Fortune. Bye-bye.